Nagumpisa ang eksena habang nagpulong ang grupo ng numbers at sinabi ni 02 na gusto silang makilala ng lolo ni 01. Nagtanong si 04 kung bakit kailangan nilang pumunta, ngunit tahimik lang ang lahat. Biglang nagsalita si 016 na nagsabing hindi lang naman basta-basta maituring ang lolo ni 01 na agad naman sumang-ayon ang lahat sa kanya. Tumayo si 04 at nagtanong kung talaga bang pupunta sila. Ngunit pinasimulan ni Zero Two ang pagtaas ng kamay para bumoto kung itutuloy ang kahilingan na ito at pagkatapos, lahat maliban kay Zero Four ay itinaas ang kanilang kamay. Sumigaw si Zero Four, tinatanong kung nasisiraan ba ng bait ang lahat, ngunit sinabi ni Zero Two na susunod sila sa karamihan ng boto at tatanggapin ang misyon. Habang nagkakasundo ang lahat, idinagdag ni Zero Two na kailangan nilang mabilis na maghanda para sa misyon dahil kaunti lang ang kanilang oras. Samantala, naramdaman naman ni 04 na parang hindi siya pinapansin ng grupo. Samantala, nagumpisa ipinaliwanag ni 032 na si kang Soo, 76 taong gulang, ay ang lolo ni 01 at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang security guard sa isang apartment. Si dayon, Dayon, 17 taong gulang, ay ang nakababatang kapatid ni 01 at nag-aaral sa parehong paaralan nito. At habang nagpapaliwanag, makikitang si 04 lamang ang hindi nakikinig. Nagpalit ang eksena, at dumating na nga sina 05, 06, at 032 sa paliparan. Habang naalala naman ni 05 ang sinabi niya sa grupo, na hindi sila pwedeng magkasamang umalis ng sabay-sabay upang hindi mabunyag ang tirahan ni 01. Sinabi niyang magkaiba dapat ang oras at ruta ng kanilang pag-alis, at magkita-kita na lamang sa kanilang destinasyon. Doon makikita na nga rin na dumating na ang grupo ni 02 sa destinasyon, at dumating na nga ang araw ng pagbisita, at tumunog na ang doorbell. Pagbukas ng pinto, nakilala ni Dayon si 032, na may ngiti, at agad naman inimbitahan sila ng lolo ni 01 na pumasok na, at nagsipasok na nga ang mga ito, nahihiya ang grupo at kanya-kanyang naghanap ng maupuan, ngunit dahil sa maliit ang espasyo, hindi lahat magkasya. Habang nakatitig si Yui Jin, nagkomento naman ang lolo nito tungkol sa laki ng mga bisita, na nagpasimangot kay 04 na nagbiro kay 08 tungkol sa kanyang katabaan, na nagpatawa kay Dayon, at dahil hindi lahat ay magkakasya sa sala, iminungkahi ni Dayon na ang iba ay umupo sa mesa sa kabilang bahagi at tumayo agad si na 02 at 05 at pumunta doon. At habang nag-aayos si Dayon, nagpasalamat si 05 sa pagkain, at agad ding sinabihan ni 05 si 02 na magsalita, kaya't nahihiyang nagpasalamat si 02 na ikinagulat ni Dayon dahil naalala ni Dayon ang boses nito, ang mga nagligtas sa kanya noon at biglang yumuko bilang pasasalamat. na ikinagulat naman ni na 05 at 02 bago siya agad na umalis. Habang umupo naman si Yui Jin sa tabi ni Zero Five, at nagtanong si Zero Five kung ano ang bigla ang nangyari. Ipinaliwanag ni Yui Jin na gusto nga silang makilala ng lolo niya, kahit na delikado ito na napatahimik na lang kay Zero Two dahil sa pagpupumilit ng lolo ni Yui Jin. Pagkatapos, agad naman inimbitahan sila ng lolo ni Yui Jin na kumain na at habang makikitang nag-enjoy ang lahat sa pagkain, si Zero Four naman ay nagmamasid lamang, at nang subukan nitong tumikim, ay bigla itong nagulat at mabilis na rin na kumain na ikinabigla ng mga kaharap nito. At habang kumakain, nagsalita ang lolo ni Yuijin at nagpasalamat sa grupo sa pagliligtas kay Dayon at sa kanya noon na nagpatigil sa lahat. Samantala si Dayon din ay yumuko muli sa harap ni na 02 at 05 at ipinahayag pa ng lolo ni Yuijin na narinig niya mula kay Ijin ang tungkol sa uri ng buhay na kanyang pinagdaanan at kung paano siya nakaligtas dahil sa tulong ng grupo. Nagtaka naman si 08 kung sino si Yui Jin, at pabulong na sinabi ni 06 na yon ang pangalan ni 01. At nagpatuloy ang lolo ni Yui Jin at sinabi nito na sinabi ni Ijin na kung hindi dahil sa kanila, hindi siya makakatagal, at itinuturing sila nito bilang isang pamilya, na ikinagulat at nagpahinto muli sa lahat sa narinig, pinahayag pa ng lolo ni Yui Jin na dahil itinuring sila ni Ijin bilang pamilya, ituturing din niya sila bilang bahagi ng kanyang pamilya na kahit maaaring hindi nila isipin yon para sa kanya, sila ay bahagi na ng kanyang pamilya. Umpisa ang eksena habang kinailangan ng umalis ang grupo, at siniguro ni 06 kay Yuijin na ipaabot niya ang pasasalamat sa kanyang lolo sa masasarap na pakain. Habang ang iba ay numiti kay Yuijin, Binalaan naman ni Zero Two si Yui Jin tungkol sa panganib ng pagpapanatili ng malapit na ugnayan sa pagitan ng kanilang grupo at pamilya ni Yui Jin na binibigyang diin ang pangangailangang lumayo para sa kanilang proteksyon. Si Yui Jin, bagamat tahimik, ay tumugon sa isang maliit na ngiti na nagbunsod kay Zero Four na paalalahanan siyang seryosohin ang babala ni Zero Two. Pagkatapos nagpaalam din si 016 at nangako naman na makikipag-ugnayan sila 06 sa telepono at umalis na ang grupo. At habang nagsimula na ngang umalis ang grupo, nakatayo lang si Jin at nakatingin sa kanila, habang ang grupo naman ay tinitingnan din siya hanggang sa mawala siya sa kanilang paningin. Nagkomento naman si 016 tungkol sa kabaitan ng pamilya ni 01 na nagdala ng katahimikan sa grupo habang nakikinig sa kanya, at sinabi naman ni 04 na naunawaan na niya ngayon kung bakit naging mahina si 01 at tinanong kung ano ang nakita ng matandang iyon sa kanila para tawagin silang pamilya. Na nagpakita ng kanyang pagkadismaya at galit at naging tahimik ang lahat ngunit halatang galit kay Zero Four. sumingit muli si Zero Sixteen at sinabi na ipinakita ni Zero ang kanyang pamilya, ang kanyang kahinaan sa kanila at napagtanto ito ng lahat habang nakatingin kay Yujin at habang nakatingin kay Yujin, sinabi ni Zero Four bagaman nagtagumpay si Zero One na paunlarin ang kanyang mga kasanayan, ang kanyang isip ay naging mahina at lumitaw ang isang ala kasama si 04 at Yujin sa camp noon. Lumapit si Zero Four kay Yui Jin, at tinanong kung bakit nag-aalala ang iba sa kanya, isang taong mukhang mamamatay na anumang oras. Habang nagtataka rin si Yui Jin, iniabot ni Zero Four ang isang kutsilyo at ipinaliwanag na ang pag alaga sa kanya ay isang karangalan, mas epektibo kaysa sa itinuturo ng isang instruktor. Bagaman wala siyang personal na interes kay Yui Jin, naniniwala si Zero Four na ang pagpapakita ng pag-aalaga ay maaaring magbalik ng pagkatao sa kanilang madilim na mundo. Hinikayat niya si Yui Jin na manatiling buhay, dahil ang kanyang kamatayan ay maaaring magbalik sa kanilang kapaligiran sa kadiliman at kalungkutan. At habang nakatingin si Yui Jin sa kutsilyo, bigla din kinuha niya ito at tinanggap ang alok ni Zero Four. Sinabi ni Zero Four kay Yui Jin na ang kutsilyo sa halip na baril na may silencer, ay may kakayahang harapin ang mga kaaway ng tahimik at mahusay. At sa paglipas ng mga araw, si Yui Jin ay patuloy na sumailalim sa mahihirap na pagsasanay sa mahigpit na patnubay ni Zero Four itinutulak ang kanyang pisikal at mental na limitasyon. Ang walang tigil na paghihikayat ni Zero Four ay nagtutulak kay Eugene na patalasin ang kanyang kakayahan, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagmaster ng bawat galaw upang makabawi sa kanyang huling pagsisimula. At sa bawat pagsasanay, pinapansin ni Zero Four ang mga kahinaan ni Eugene, tulad ng mahabang pagitan ng kanyang mga atake, at ang pagpapabaya sa kanyang pangibabang katawan sa kabila ng walang sawang pagtuturo at paulit-ulit na pagkatalo, patuloy na nagsusumikap si Yui Jin na makasabay kay Zero Four. Bumalik sa kasalukuyan habang nakatingin pa rin si Zero Four kay Yui Jin at biglang sumimangot na lang ito. Pagkalipas ng ilang minuto, umalis na rin si Yui Jin sa lugar at nagpalit ang eksena sa kanilang bahay kung saan nakita niya ang kanyang lolo na naglilinis. Agad na nagboluntaryo si Yui Jin na siya na ang gagawa, pero sinabi ni Dayon na tapos na sila. Nagtanong ang lolo nila kung nakaalis na ba ng tuluyan ang mga kaibigan ni Yuijin at sinabi ni Yuijin na oo, at ipinapaabot ng mga ito ang kanilang pasasalamat. Sumagot ang lolo na siya ang dapat magpasalamat, at inamin na akala niya ay nakakatakot ang mga kaibigan ni Yuijin para sa mga ordinaryong tao tulad nila, pero hindi naman pala. Ayon din kay Dayon, noong una silang makita, medyo nakakatakot ang itsura nila, pero ang kanilang kilos ay hindi naman. Nagulat si Yuijin sa sinabi ni Dayon, at nang maalala ni Dayon ang itsura ng mga kaibigan nila habang kumakain, ay napangiti na lamang ito. Napagtanto ng lolo nila na ang pagiging magalang ng mga kaibigan ni Yuijin ay dahil sa konsiderasyon nila bilang pamilya ni Yuijin. Tahimik lang si Yuijin habang sinasabi ng lolo na pinapahalagahan siya ng kanyang mga kaibigan, na ikinatuwa naman ni Yuijin. At habang tahimik si Yuijin, ipinahayag ng lolo niya ang kanyang pasasalamat at pagbati ng maligayang kaarawan kay Yuijin, na nagulat ng mapagtanto niyang kaarawan niya. Sinabi ng lolo na nais niyang personal na magpasalamat sa mga kaibigan ni Uijin, at ipagdiwang ang kanyang kaarawan, kasama ang mga taong itinuturing niyang pamilya. At dito na po natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po, mag like at subscribe, para sa susunod na kabanata, hanggang sa muli.